ng NPR. Next, hindi po tayo sa church. Today is Sunday and today is Sunday. Happy Sunday, happy off day. Yan. Hi Rika. Yung tsura natin dyan sa video. Ayan. Ang pangit na kilay ko. Ang buko naman. Bakit ganyan ang kilay ko? Mahaba lang. Ayan, so we're celebrating again our day off. We're always celebrating every Sunday. So, kamusta kayo dyan? And, yan, gusto ko na mag-say thank you. Thank you so much sa 1,005 subscriber. Yun, na-reach ko na kahapon yung 1,000 subscriber. And, thank you so much. Thank you very much. Yeah. So, malapit na tayo ma-monetize ni YouTube. Konting kembot na lang. 2,000 watch hour pa. Oh my God. Hanggang kailan ko kayo maaabot yan, no? Pero, ang vlogs natin ngayon, focus naman more on, ano, diba? More on helping people, helping, OFW or domestic helpers na nandito sa Hong Kong at gusto nyo mag-apply sa Pilipinas. So, hindi na muna natin iisipin sa YouTube. Ang iisipin natin kung paano ako makatulong sa inyo, kung paano kami makatulong sa inyo na nandito sa Hong Kong at nandyan sa Pilipinas at nasa ibang bansa katulad ng Saudi. So, shout out pala sa mga nanonood dyan. Hindi ko na kayo may isa-isa. Ayan. Yan, nandito kami pala ngayon sa park. So, after nito, pumunta muna kami sa simbahan para humingi ng mga kapatawaran sa aming mga kasalanan. And magpapasalamat na din syempre, di ba? And praise God. Kasi buhay pa tayo and nandyan pa rin kami para i-inform kayo sa mga nangyayari dito sa Hong Kong. So, yan sila. So, dito kami nagtatambay pag Sunday, pag wala naman kaming gala. So, nakaupo lang kami sa park. So, ganyan yung buhay namin. Actually, wala kaming, ano nga to, wala kaming permanent place na pwedeng pahingahan. Kasi, yung mall naman kasi, wala namang maupuan. So, yun. So sad to tell na ganito lang ang buhay namin dito sa Hong Kong. So tara, magkape tayo. And thanks for watching this video. Bye! Ayun guys, nandito na tayo sa loob ng